Mapagal ang paglakaw. Pagal na pahingalo, pag diretso naman. Masaya ako dito, kahit nag-iisa lang ako, may peace of mind ako. Ginawa ko, ma'am, lakas ng loob, dasal. Bawat daan, binabaybay. Ang inot na trabaho ko, mag-arap ko para sira. Tapos napundot na naroot sa kayang ko, naupangkang niyog na pagbagyo. Pagal man agad, pag mag-aura rayon lakawon, masaya ko. Laging masaya. Pirming mamundo, madali magurang. Kuya, dahil siyempre na-inspire kami ka good vibes ka sa na-permit, igwa kaming invitasyon. Hindi tayo. Mga 2016, yung karoon po sa pinaka-memorable na pinakamamundo sa buhay ko. Kulog sa kay madam, sa buo, tapos siyempre, lalo ka ng mga ibang aki ko, nabigisip ko na itong mga aki na hindi ko mapabayaan, sabot na makakaya ko kay madam. Magandang tanghali. Pero nakakabilib din kayo, tatay, dahil di ba? Yes. Kahit nakakaya niyo pa rin. Isang pamilya pa rin po kayong lumalaban sa buhay. Kaya- Ganoon lang po, lakasan lang po ang loob. And, Hindi po. syempre, manalig po sa taas. Yo! Isang pamilya tayo. We are one in love, lalo na sa Pasko. Isang pamilya tayo. Pag-asa'y laging buhay, sa Diyos nating gabay. Isang pamilya tayo, tayo. Oh, isang pamilya tayo, tayo. Kahit abo. Ang pagkabuhay may pangunyan, mapagalon. Simula ng aksidente ako. Yung pabalik na kami, na-aksidente ako sa daan, nag-slide yung motor. Mahirap po, ma'am. Kulang na lang iniiyak ko, kaso lang walang magagawa sa iyak upang mapalaki itong mga anak ko. Mapatapos kong pag-aaral. Marinal daw tay, hulita ang sa imong istorya nakaka-inspirar sa pamilyang Bicolano. Yan po kami digdita nga ni magtaon, yung dikit na sorpresa. Salamat, sir. Thank you po. May meningosil daw po ini, sabi kan doktor, tapos brain part daw yan, na nakaluwas. Tadaiman daw, sarado ang iskal niya. Inabot naman siyang sarong taon ang unyan. Makusog ang buhot niya, lumalaban po siya. Nay, kasi dahil na-inspire po kami sa istorya po nindo bilang sarong ina na pinapahalagahan po nindo an sa indong pamilya, sarong regalo po para sa indong unya na Pasko. Mahirap ang buhay, pero okay lang. Nakakaraos rin ako sa gabi-gabing pagtitinda. Okay naman gastusin pagsapit ng umaga. Lumapit sa Diyos, laging magdasal sa pamilya nila. Hi, Lola! Hello! Na-inspire ka ni Lola sa storya mo. Meron po kaming gift, surprise. Yan. Isang pamilya tayo. We are one in love, lalo na sa Pasko. Isang pamilya tayo. Pag-asa'y laging buhay, sa Diyos nating gabay. Isang pamilya tayo, tayo. Isang pamilya tayo, tayo. Maski grabe ang problema na pigdadara, baka nakasmile, magbira. Di ba? Laging nakasimangot, natanda. Naglalawag kami na sa posibleng pagbalik mi sa kada sa Indo sa hapit na panahon, mahiling mi na may pagbabago sa Indong buhay.
Gusto ko po magklase, gusto ko pong makatapos, gusto ko pong maging maestra. Ngayon po makatabang kitatay tapos kinanay. Hi, Princess! Hello! Magpursige ka, tanganing bako ulang sa diri mo ang matabangan mo. Tanganing pag-abot kang panahon, dakol kang taong matatabangan.